What's up, mananap? So mga jammers, namin diri ikan kami sa human. Bago kami na human sa Montelli na project unya among trabaho karon kay dishwasher me. Excuse me, dili kami ang dishwasher, limpyo lang may mga butan. Oo, sakto na, correct na siya. Na si Ate dere, na kompleto ang squad diri sa jammers. Na si Renyo, si Bantono, ang mga die-hard na mga fans sa mga jammers. Like and subscribe. John Mark po, gabi niyang count sa mong pasta. Ako na naglutoan ng pasta, group 5 Friday. Mga jammers, nakabalo ba mo na namin music video? We spent time, money, and effort sige, otro to. Time, effort, and energy na music video. So, gusto mo kita og mga kanang gamay lang na mga parts sa music video. Roll the clip. Hey crush, but the So mga jammers no, choy kay taong music video na mo kay Hey crush. Bitaw na be. Jammers no, daghan pa kayo mi hugasanon pero human ang gyapon namon ni, mabait na mi dayon sa room. Wala na mi hugasanon so mga to na mi room mga jammers. Bye-bye Telly Lab. Bye-bye. Welcome back mga jammers. So nakoy nakit-an dire kay na fruit. Tawag kay na fruit kay rambutan. Kawo mga jammers nakoy fact aning rambutan. Tagak. Kaning rambutan mga jammers is originated from Latin and Greek. Kaya siya sa Italy and gi-improvise ni siya dito sa Germany. Paghuman kabulong na abot siya dito sa Pilipinas kay tungod sa iyang seed kay nag-import ta ni mga rambutan. Nya kabulong ang mga jammers na kaning rambutan is rich in vitamin A, B, C, D, E, F, G. So apil og WZY na siya, vitamins, rich siya iron. So kung may mga cancer, mga jammers, simba ko lang palayo, pwede mo mukha aning rambutan na nadire. Healthy kanya siya, many nutrition factors. So mura to akong trivia for the day mga jammers. Ho! What's up mga jammers? Pangka take 4 na nako ni na vlog sa karon lang, kanina lang na scene. Pangka take 4 na ako ni mga jammers. Mga jammers, choy kayo mong gibuhat karon. Gayna nambigay na sa Telly Lab karon na mila BJ. Unya kabulo ka sa gibuhat na mila BJ. Nagdula mi og to Blackjack. So ang kusa wala nakabaluhan na tanaw lang mo sa movie na 21 na makabulo na mo sa nakuan kanang winner chicken dinner ala makabulo man na. So kung gusto mo makita na kuan sa among gidula gayna kami sa mga squads. So, tanawan ninyo. Roll the clip. So, mga jammers doon, nakita kasama mo na nagdala may og blackjack. Nakabulo ka, kisay among daogan. Kaniyo, daogan ngayon yung buwang. Si Kyle Collantes. Ganto, 30 daw ganto. 30 daog di mo dyan? Grabe, 20 ang puhunan nun niya. Ang nadaog, 50. Kabulo ka mga jammers, pero nadaog na ako. Dosra. Ang gansi kay ang dealer si Vincent Aceves. Pero mga jammers, namin ka nila BJ para may project sa mata mo. So, nanangkit na ko sa mga parents. Nanangkit mo siya kang Kyle, kang Ma'am Jerly, kang John Mark, kang Sir Victor, kang BJ, kang Engineer Roderick, o kang Ma'am Desiree, kang Renyo si Sir Prime. So, dili mo makablaka sa yung mga anak, sir, o mga ma'am. Kaya na mo sa good hands! Wow! So mga jammers, tulungan si Jam Jam.
Awa ko. Nakaha! Or nagpabuti-buti. Tug na siya, bay. Tug na siya. Unsa na ra sa chip? Asa be? Asa 916 Oh, 916 na. Sa 916 tug na si Jam. Chip po siya ba ito niya mga Jam chip? Pintal pa ko. Ha? Pintal pa ko. Ay, pinta na to yung naong chip. Sige, isa. Hinaya to music. Isa. Asa ng volume? Oh, na. Asa. Watcha. Asa. Acrylic paint pa na pizza. Acrylic paint pa na. Permanent. Token na matangkal. Parang sekta to pizza. Pizza seryoso pizza. Parang kulpa lagi na pizza. Parang kulpa. Seryoso na. Pizza. Seryoso na pizza. Seryoso na. Karang iputang na. Takot lang si Tata Presensyo. Presensyo. Bijay na nung mama bijay. So, nana ang mama ni Rinyos, babay na. Babay! Manabay? Hey, mga jammers. Sorry, nakatulog ko. Lamig akong tulog ila BJ. Wala pa gibuot si Rinyos ug sila kay pintalan ko nila sila mga buot niya. Ay nahawa ko. Kamot na ako sa to kamera. So mga jammers na moro to ang vlog karon na katugon na kayo ko. So bye-bye na mga jammers. See you tomorrow kung mag-vlog me. Bye-bye.